Yan, magandang araw sa ating mga kapatid. Ngayon mag-update tayo sa CCLX at sa mga baguhan dyan. Baka naman subscribe sa ating YouTube channel at pakipindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Maraming salamat po. Yan, kung nakikita nyo sa ating video, yan yung CCLX Cebu-Cordoba Links Expressway. Kung nakikita nyo sa kaliwa, yung mga girders nakakabit, naka-install sa bahagi ng puzzle area o malapit sa ating pylon 1. Pupuntahan natin doon sa baba kung ilan talaga yung nadagdag dahil may bagong sticky balls na nadagdag either sa ating pylon 1 or pylon 2. Yan, maganda ang panahon ngayon at saka malapit na rin matapos talaga itong CCLX. Malapit na rin magsiuwian yung mga tao trabahante ng CCLX dahil mag-alas 5 na ng hapon. Hapon na tayo nakapunta dito sa CCLX. Yan, kung nakikita nyo, andito tayo sa ating pylon 1. Meron siyang na cable sa kaliwa sa ating pylon 1. Sa kanan naman meron siyang 11 na cables sa ating pylon 1. So matotal meron tayong 20 total stick cables sa ating pylon 1. Ito ay sa bahagi ng Cebu City o dito sa may puzzle area. Punta naman natin ang ating pylon 2 sa bahagi ng Cordoba. Sa kanan meron siyang 9 cables sa ating pylon 2. Sa kaliwa naman meron tayong 11 cables sa ating pylon 2 bahagi ng Cordoba. So matotal meron na siyang total of 20 stick cables sa ating pylon 2. Yan yung bagong update natin sa ating pylon. Meron mga stick cables na dagdag. So suma total meron na tayong 40 total stick cables sa ating CCLX. Yan ay sa pylon 1 at saka pylon 2, tigti 20 ang kanilang stick cables. Malapit na talaga mga kapatid. So yan lang ang ating update sa ating CCLX o Cebu-Cordoba Links Expressway mga kapatid. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at subscribe sa ating YouTube channel at paki-comment below para mapuntahan at madalaw ko yung mga channel nyo. Maraming salamat. God bless. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, shoutout tayo sa ating mga kapatid sa nag-comment. Yan, please subscribe Helikim Vlog, Arnold Manlingin TV, Francis Orliano, Kago Taino, Yoli Galgito, Kantahan ni Jean, Mads Helen, Happy Wife Diary, Uncle Manoy, Dulgons TV, Cheryl Inibisa Vlog, Stikol TV, Angkas Mas TV, Batang Cebu Vlog, Kakuyaw TV, Maria Chocotani, Dong Jones Vlog, Raha Donica de los Santos, Torits Pardo Vlog, Awok Tor, Cairo Adventure, Dulgons TV, Pinay Morina USA, Mark the Trying Hard, Jasmine Undin, Isra Edibe at Aja Aja Girl. Maraming salamat.